Mga nag-MC ako sa talungunan, Bakbakan versus Salt and Tears. Siya Tatay Dande de Guma. And also, ma-award na kita, ladies and gentlemen, kung sino man ang nagdaog sa ato sininga drum daraging competition. Kagawad na Ludovico Onyok, ang napanulatan. Ari na nag-result sa akon. And also, we would like to say thank you to Sir Jerry Digno para sa ato sininga. Dignos, Mr. Jerry Dignos, election. And Ray Dan. And si Sir Dominic masasakuli na siya. Sir Dominic na muna ng DB Audio. Sa sining kasadyawan, wala na itong hindi lang may subong, basig na manasod pa, damo pa nga mga event. So hope na magbalik na si Chakto para sa patas at patpay-patpay na laban para sa lahat. Correct ko, sakto kita para mas masok siya. Okay na, nakita na ito no okay para sa mga kapi or boss para sa nadlaw ang mga owners sa mga operators, owners, iban lain. Sakto kay. Ang mga audience na mo ito iba ng high blood, iba ng krimen, iba ng stroke o brampin ng ating. And of course, thank you man pagkato no, Mr. Redijan Sason. And Pag-number ha, ang lawangon ko lang karon. Para mas atanggan ninyo tanan, para fair ang atong hampang, kag mamanagon ninyo tanan kung ano ang resulta sa taksanay. Alright, makanto kita sa kay SML, nakakuha sa 1.1 centimeters. 1.1 centimeters ay nakuha ni SML. Magnetic, nakakuha sa 3.3 centimeters. Agnes, nakakuha sa 1.4 centimeters. Waling-waling, nakakuha sa 1.2 centimeters. QLS, nakakuha sa 1.2 centimeters. Base, nakakuha sa 0.6 centimeters o centimeter. ABS, nakakuha sa 0.8 centimeter. GM, nakakuha sa 0.6 centimeter. JLL, nakakuha sa 4.9 centimeters. Once again, ladies and gentlemen, the champion for this year's drum tugging competition, nagkato sa JLL Disco Mobile of Dumagas, Iloilo. A round of applause palakpakan natin, ladies and gentlemen. Mobile, feared by everyone. DNS Soundworks. Ay, araw natin si sir. Oh, may ano ka na sir, may sakyan ka na magpa-esplanade, mag-bike-bike ka, mag-exercise. So palakpakan natin liwat ang JLM, Disco Mobile of Dumangas, Iloilo. may On the managed by Sir Jerry Dignos. Salamat niyo sir. And ito Sinigang Mountain Bike, ladies and gentlemen, sponsored by Sir Albert Santiago of ABS Pro Audio of Barangay Balukwan, Sigma Capiz. Alright. the presence of Mr. Leonard Amay Piñas and of course Renijan Ayik Sason. Sa dalom, guro ka mo, sir? Hindi ka mo kaigo. Hindi ka sa dalom, sir. Para mas manami. Adre lang? DJ Ivan Luciri. Pare, kada ready sa may stage. Ginabagta ni Tatay Dande. By Mr. Carlos Wamar. Dalawat ng... Leonard Amay Piñas. Mahakwat sa drum. So ano din ang atong drum from 3KM to JLM? Yun. Disco Mobile of Dumangas, Iloilo, owned and managed by Sir Jerry Dignos. And also, shout out kay DJ Ivan Luceni. Once again, congratulations, JLM, Disco Mobile. And also ang Powered crew by sa Your King. JLM. Sa likod sa pagdaog sa JLM, ari ang ilang mga tisuyon, mga wala sang kirita, kag wala sang nobya, nga mga operators. Once again, congratulations, JLM, Disco Mobile of Dumangas, powered by Your King. Siyempre, BNS, Soundworks, and Rock
Salvadors. Wala nubya pero pwede kita on sa SeaWorld sa Dumangkasa. Mga wala sang nobya kag wala sang kirida. Nga mga mga taga-MC ako sa talungunan, bakbakan versus Salt and Tears. Siya Tatay Dande Diguma. And also, ma-award na kita ladies and gentlemen kung sino man ang nagdaog sa ato sa drum daraging competition. Kagawad na Ludovico Onyok. Ang napanulatan. Ari na nag-result sa akon. Opo, sa Pasig. Wala ko katulog o Bravo Official Music. Kaya grabe kasi po yun na sakripisyo ni DJ Wowie. Grabe, thank you, Barbara. Dalawa naman siya, din. Kasi nyo ang Koreano ka ilaw ay kataraw kaliso. Pero kataraw kaliso. O, di ba? I am Sir Tyrone Teruel of the Express Sound Happy Viewing. Thank you so much and congratulations. What can Kaliwating Titans,